Yan, medyo umpisan lang natin dun sa border para ma-recognize agad yung ikakat nyo na What's up mga kabalaw-balaw? Nandito na naman tayo para sa bagong mga content gagawin natin ngayong araw na ito. Today, tuturuan ko kayong mag-edit ng profile gamit ang picsart. So, ayun, nandito na tayo, no? So, pumili lang tayo ng picture na gusto nating i-edit. Ako, napili ko itong nakasumbrero kasi medyo nakakatuwang tingnan. So, ang gagawin natin dito is ikakat natin yung picture. Ikakat natin yung picture para maiyan natin, may transfer natin sa transparent. So, magsisimula na tayo. I-click nyo lang yung cut icon. Tapos, medyo lakihan nyo yung brush size. Nasusun siya. Pwede nyo rin siyang i-zoom para mas makita nyo yung detail na gusto nyo i-cut. Yan, medyo umpisan lang natin dun sa border para ma-recognize agad yung ikakat nyo na picture. So, pag okay na, pinuto nyo lang to, yung arrow. So, ayun, may mga natira siyang mga detail na hindi na-cut. So, buburahin natin siya ngayon. I-click nyo lang yung eye icon dito sa gilid. Yan, para mas makita nyo, mas madaling burahin yung mga gusto nyong detail na burahin. So, ito yung erase icon. Yan. Burahin nyo lang ng halos magpantay siya. Yung wala siyang makikita puti-puti. Yan, sa tenga, may mga puti-puti. Alisin natin yan. Ayan. Tapos dito, ayan, may mga puti-puti pa siya. So, burahin natin yun. Ayan. Okay. Kung sakali nagkamali kayo, pwede nyo i-undo. Pisahin nyo yung undo button. Yun, kaya nun. Medyo isusum nyo lang kasi mahirap pag tayo malayo, hindi nyo makakat yung picture. So, ayan yung ating finish na nakat na picture. Save natin. So, medyo gawin natin, medyo paliliwanagin natin bago natin siya final save. Tapos edit sa susunod na transparent picture. So, tools, curves. Yan, medyo paliwanagin natin. So, ayan, kung hindi pa kayo kontento, pwede nyo pang taasan, pwede nyo babaan. Depende sa inyo kung may din yung diliman, kung gusto nyo. Pero, tamang-tama na tong light na to. So, isave natin siya. Yan. Save to gallery. Gallery, isahin nyo yung gallery. Hindi ko muna dyan. Yung gallery. Ayan, na-save na siya. So, bukas ulit tayo ng panibago. Edit natin siya sa transparent na background. So, ayun guys, kung makikita nyo, ayun, color background. Meron dito na parang yung sa chest. So, yun yung transparent na background. So, i-click natin yun. Color backgrounds.
So, add photo, i-add natin yung photo na ginawa natin kanina. So, tabi ka muna dyan. So, add natin. Yan. So, mamimili tayo ng effects sa mga effects niya dito sa picsart. So, yun ano, madami dito ipilian kung gusto nyo. So, ito, Flora. Yun ang kalalabasan. Pwede nyo rin adjust yung brightness niya kung yung saturation niya rin sa effects. So, ito muna yung pinili ko. Pang sample lang to. So, ayan. Meron na, no? So, i-insert na naman natin siya ng ayusin muna natin. I-insert na natin siya ng Word. Yan. So, hanapin natin yung text. Add pala sa inyo. Add yung plus sign para makapag-add tayo ng mga effects. Text. So, lalagyan natin. Salamat. Yan, balaw man. So, yan, nalagyan na natin, ano. Pwede nyo pang ayusin yung letter, pwede nyo pang pagandahin. So, ayos lang muna natin. Yan, balaw man. Color, para yung may effect naman yung ating picture, ay yung text natin. So, pisahin natin yung gradient. Pili tayo ng kulay. Yung medyo malapit din sa kulay na napili natin. So, yellow. Tapos, may pagka-orange. Yan natin sa kabila. May pagka-orange. Ito, yellow. Check. So, ayan na. Lagyan rin natin siya ng stroke. Black para kitang-kita siya sa white. So, ayan. So, ayun guys, tapos din nyo kung sakaling gusto nyo maglagay ng profile sa YouTube. Sana mag-subscribe kayo para sa mga susunod na nating video. Abangan nyo pa ang mga tips and tutorial na gagawin ko para sa mga pag-vlogging. So, see you next time. Bye!